can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you, yeah. I can show you, yeah. Let's go! So ito mga kalabidas, paakit na kami sa pinakalas namin na pupuntahan. And again, kasama ko yun yung mga Bicolano vloggers, no? At kompleto na namin finally ang 264 stairs. And sa likod ko po ay ang vlogger na si Go Burns. Go Burns. Sorry, go. So hingal mode mga kalabidabs. So naglabas na ako ng aking payong dahil ang aking bebe ay sabi masyado daw akong maitim, kaya kailangan daw akong magpayong, sabi ni bebe. So kita kits doon sa taas. So still mga kalabidabs, andito pa rin tayo, no, sa may tuktok. So hindi pa ito yung pinakatuktok mga kalabidabs, no? Medyo nag-rest lang tayo. And makikita po natin yung ganda ng view. So ayun, makakita natin mga kalabidabs, no? Sobrang ganda ng view dito mga kalabidabs sa taas ng bundok. And papasensya na medyo hinihingal na tayo mga kalabidabs, no? Kasi babataas tayo. Pero sure po akong mga kalabidabs na mas mag-i-enjoy kayo sa pagpasyal dito sa Eco Park. At makikita po natin yung sinasabi nila na Green Hills, no? Kung mayroong Chocolate Hills, so makikita po natin dito mga kalabidabs ang Green Hills. Ayan. So yun mga nakikita natin mga kalabidabs. So perfect yung time nyo dito. And of course, invite nyo mga kalabidabs yung inyong mga friends and family kapag akit kayo dito sa Eco Park. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you, yeah. I can show you. 7, 1, ha? Ganda. Ganyan? Gari-arag lang kayo, no? 1, 2, 3, 4. Kina 5, 6. Kina 7. No. 3. Ganyan? Ganyan? Oo, okay na yan. 2 times na lang. 1, tapos yun yan. Pump. 1, 2, kaya pump. 4. Dalawa yan to. 1, 2, 3, 4. Kina 1, 2, ganyan ba? Ganyan. Yan. Pump. Pwede yan. Tapos yan. 1, tapos 2, 1, 2. Ganyan. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1, 2, 3, 4. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. 1, 2, 3, 4. Basta ka na lang kayo. So, wala mo na music. Mag-counting siya. Counting. Counting. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To the left. 6, 7, 8. You're the light inside of me every night. Chasing dreams, ain't got time.
mga kalabidabs, andito na tayo ngayon sa Tuktok and ito na yung pinaka last na spot for our adventure. And makikita po natin sobrang ganda mga kalabidabs, and pwede po kayo dito mag-overnight. So mayroon dito naka-ready na pwede yung tulugan. So perfect spot to para sa mga gusto ng adventure. So ito mga kalabidabs, kasama natin ang napakagandang may-ari ng napakagandang Eco Park, ang Sulong Eco Park. Walang iba kundi si Ma'am Beth Marino. Hello, welcome to Sulong Eco Park. And syempre po, sa aking friends, ang kanyang YouTube channel na Bon James D. Ayan. yan. Hirap yun ha, mahirap yun sabihin. Okay guys, dito po kami sa Sulong Eco Park, and thank you so much amigo sa pagpunta mo dito at pagpasyal sa aming munting paraiso. Hindi Okay po ba ito, madam? Laki-laki. Munti pa lang Laki-laki. po. Ang 6.5 hectares po. Sa totoo lang, yung vlog ko ata aabutin to siguro mga 3 parts or 2 parts. Sa aking munting paraiso. Munti pa pala ito. Ang ganito po yon. Dito po sa Sulong Eco Park, kita po natin dito ay Hills and Cave po. Titrek po kayo papuntang taas. And dun po sa pinakatop, kita po nyo ang view ng Mount Mayon, Mount Malinaw, and Mount Masaraga. Pagdating nyo po doon, kita nyo po 360-degree panoramic view. And after that po, pag nakita nyo na po yung 360-degree panoramic view, may portal din po kami doon. Portal at yung Nesta para nasa Valley, Indonesia. Yan. Pag pumasok po kayo dun sa portal, parang feeling nyo, nasa iba na kayong dimension. Sa iba na kayong paraiso. Mapupunta kayo sa ibang lugar. Diba? And after that, bababa po kayo. And kita nyo po doon yung Crystal Cave. Ang ganda. Which is 492 meters. So long po. So long. Doon po, marami pa po kaming crystals and pinipreserve po talaga namin. Mahigpit po kami sa cave and marami po kaming rules and regulation po doon. Bawal pong pumasok na walang guide. Yan. After that po, dito po sa baba, marami po kami ditong development na ginagawa. Next, siguro po, yung mga tree houses para po yung may mga gusto na mag-overnight na hindi na sa tent sila mag-stay. Pwede na po sila sa puno ng kahoy. Oo, ang ganda nun. Talagang sobrang Nature maganda na nature dito po. mga kalabidabs. So, yung lahat mga gustong pumunta dyan, gayaan nyo yung mga friends nyo, yung loved ones nyo, yung family nyo, at i-enjoy itong malaparaisong lugar ng Sulong Eco Park located at Barangay Sulong, Kamalig, Albay. Yun. Kaya po, ginawa namin tong Sulong. Dahil po para madali po nating mahanap, eco means nature. Wow. And park, pwede po tayo dito mag-stay, mag-relax, mag-unwind, lahat ng mga problema, may erase po yan through nature. Tama. So ito talaga ay perfect sa lahat ng mga nature Lovers. At kung kayo na-stress, malungkot, punta lang kayo dito at mawawala po ang inyong stress. Yes. Dahil sa And ganda. punta po kayo sa taas and sabihin nyo, I love it! So yan mga kalabidabs, thank you so much. Again, maraming salamat Ma'am Beth Okay, you're yung welcome. napaka-sarap at napakagandang accommodation dahil ang sarap mga kalabidabs ng kanilang bihon. Oh, Ang sarap. Tsaka syempre. yung egg sandwich. Egg sandwich. So maraming and Ibos salamat Balsumsum. madam sa talagang napaka-warm welcome sa aming Syempre. grupo ang Bicolano Vloggers Association. Actually mga Bicolano Vloggers Association kasi is nag-start pa lang. So I'm the founder and the president. Ay, congratulations. So parang Support po tayo. So parang yung purpose kasi nito ay tulungan din yung mga Nice. Bicolano Thank Vloggers you so nagsisimula much. pa lang din. Deeply, thank you so much talaga then, sa inyo, Bicolano. Glad din Talaga ako na Bicolano makilala tayo. ko talaga si Papa Will. Kaya si Papa Will ay automatic ginawa nating Vice President. Wow! Okay, thank you so much. Again, this is Bon James D with Ma'am Beth, ang vlogger, true lover. Yes! Cutie! Oh, sabi mo, ow. Ow! Yan. Ow means awesome. Awesome! Yan. Thank you, Ma'am Okay. Beth. Thank you po. Okay, Thank you po. Actually, yung mga gustong pumunta dito, mga kalabidabs, perfect to para sa lahat, no? Sa mga gusto ng nature, mga nature lover. Yung itong place na to ang perfect place para sa inyo mga kalabidabs. Again, kasama ko yung ating mga kasamahan sa Bicolano Vloggers Association, and maya ay bababa na po kami para sa abangan niyo madam
Marami pa po tayong gagawing vlogs later on. So maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong hapon sa ating road trip dito sa Solong Eco Park. Maraming salamat and see you on my next vlog. This is Bon James Lee, ang vlogger na true lover. Ow, ow! Bye! You're the light inside of me every night. I chase some dreams, ain't got time to make 'em see what we believe. You and me, yeah. Solong Eco Park! Please like and support Bicolano Vloggers! If you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!